What's my difference between having a crush and being in love? Ang crush, kay pas-pas na siya ma-develop, pero di ka na siya pang forever. Uy, hi. Kakute na niya eh. Pero ang love, mo take pa na siya og time para mo grow. Kanang hinahinay lang ba? Kanang di ka kasagang. Wala lang. Cute kay ka. Ay, get! Ang crush pod kay mo form from basic interests. Muragdagan mong things in common. So, if ganahan siya nga color, ganahan po ka nga color. Ganahan siya nga food, ganahan po ka nga food. Nana. Hili kayo kong sweets. Labi ng chocolate. Ah, the best. Oh my God, I love chocolates. Grabe. Pero mas lamihan dyan ko if na siya peanuts. Ha? Ako po. Oh my God. Nya parisan like fresh milk. Wala na. Yeah, lumidyo ka na sila yung pares, no? Daga na ito kaparehas ganahan eh. Bitaw, no? In fairness lang. Mura sa ganahan ko ni mo, ganahan ka na ko. Now! All I wanna be, all I ever wanna be. Sana all! Whereas love rises from deep connections. Kanang willing mo open up to each other's vulnerability. Ah, kayawan! Vulnerability? Ano sa na? Meaning inyo ang mga weakness. Di mo mahadlok mo talk about each other's past. Mga ina na nga mga butang. Babe, kalatado ba ako sa una sa akong ex. Yan, i-cheat pa yun siya na ako. Wala na dyan ko trust issues. Babe, mo cheat lang man gani ko sa exam. But never good ni mo. Promise? Promise. Never good to kay hurt. I love you. I love you more. Sana all! A crush is also insecure. Labi makakita ka na siya kastorya lain. Naisirin ka, diba? Kinsaram sa niya kastorya. Ah, oo, bitaw. Grabe ko nagtutok, oh. Competition sa karoon nga ni Mahala, eh. Whereas love has trust. Because, love is not possessive or jealous. Kay, kanang kabaw yung ka nga, maski di mo na napasagda ng imong uyab, diha. Di dyan kayo trader na niya, diba? Babe, nara ko sa crossroads with my friends, ha? Oh, sige, babe. Inala ko, papakuha na ka. Okay, bye-bye. Bye-bye na yun. Well, I love you, diha. I love you. Kus gawin, saan mo ka mauwaw ka? I love you. Love you too. Bye-bye. Ang crush pod kay imuhang feeling kay mura siya pirmi lang bago. Nga marag taga-kita sa nimo sim crush kay. Diba? Uy, hi. Good morning. Hi. Yeah, good yun ang morning. Uy, uli na. Amping ha. Oh, ampingi po ko. Amping po. Uy, naliya dre. Hi. Ikaw galing na sa akong heart. Nagi ka dre. But love feels familiar. Love feels like home. Every time uli ka niya, kay kibaw jud ka nga okay ka. Babe, nangutot ka no? Ha? Uloy. Imuha yun ng baho ka pa jud ko nimo. Wala lagi buwang di mo ka unto. Jud ko ilara ka pa jud ko sa baho si buutot. Gawas ka. Gamay ra gayto. Uy ni mo eh. Kabaho. Ay sigta bundi abis muta. Ayaw ba? Bao kayo. A crush is also immature. Kana bitawon ka ng uneasy ka pirmi kay ma-confuse ka sa iyang feelings para nimo. Maglibog jud ka kung sa iyang pasabot. Inana. Hello. Oy, hey. Tawag lang ko nimo later ha kay medyo busy pa ko ron. Ha? Sige. Ha? Okay, Roy. Sige. Okay. Take care. Busy juga siya? Or naanoy lang siya nako? But love is mature. Kibaw na ka mo adjust with your person. Kibaw na ka mo grow with your person. Kibaw man ka nga it's much more worth it nga i-fight for nimo ang inyong relationship and ganahan ka nga comfortable mo with each other. Because you get to see things in a different perspectives. Babe, ano nang taning shrimp, babe? Kaya allergic naman gyapon ka ana. Kanya tang beef para kita ndo makaon. Okay ra, babe. Order lang na shrimp. Imo ra ba ng paborito, ha? Ayan na lagi, babe. Ayun na, kay mga atol na sa ka. Mas ganahan pa kong safe ka. I love you. Love you too. So, unsam gini mo gibati diha? Na-crush ra ba kaniya? Or are you really in love? Ano lang sa takot, bro? See ya! Hey guys, it's me, Dodong Dave.